Di matigas ang aking ulo. Iingatan ko ang aking sarili. Para maingatan ang pamilya ko. Ito ang ambag ko. Ako. Ikaw. Lahat tayo. Sama-sama nating Maiaangat ang bayan. Basta't sama-sama tayo. Sa pag-ingat buhay. Para sa ating hanap buhay. Mask, hugas, iwas. Magandang umaga Pilipinas, muli nating tatalakayin ang pinakamaiinit na balita sa bansa ngayong Lunes, May 10, 2021. Ako po ang inyong lingkod, Yusek Roque Ignacio, at ito ang public briefing #LagingHandaPH. Ngayong araw po ay ngayong gabi ay inaasahan darating sa bansa ang nasa 193,000 doses ng mga bakuna kontra COVID-19 mula po sa Pfizer-BioNTech na umano'y may pinakamataas na efficacy rate laban sa mga bagong variants ng COVID-19 base sa mga pag-aaral na ginagawa sa ibang bansa. Inaasahan na rin sa mga susunod na araw mahagi sa iba't ibang lugar sa bansa ng nasa 3.5 million doses na bakuna mula sa Sinovac at AstraZeneca na dumating naman sa bansa noong nakaraang linggo. Abangan ninyo po ang iba pang updates tungkol sa vaccination program ng pamahalaan dito sa PTV. Samantala, bukod po sa panukalang pagtatag ng Virology Science and Technology Institute, isa pang batas ang muling inihain ni Senator Christopher Bongo na naglalayo magkaroon ng sariling Center for Disease Control and Prevention ang Pilipinas, gaya ng sa ibang bansa. Ang detalye sa report na ito. Isinulong ngayon sa Senado na magkaroon ng tanggapan sa pamahalaan na siyang nakatutok sa health crisis prevention and management. Sa ibang bansa, mayroon silang Center for Disease Control, kaya naman inihain na ni Senator Christopher Bongo ang Senate Bill No. 2158 para magkaroon na rin ng Center for Disease Control and Prevention dito sa Pilipinas. Aral anyang natutunan ngayong may pandemya ay ang bigyang pansin ang disease surveillance at disease control. Mapaigting ang kahandaan at kapasidad ng Pilipinas sa pagresponde ng mga kahalintulad ng COVID-19 pandemic kung nariyan ang Center for Disease Control and Prevention. Ngayon pa lang niya ay paghandaan ito upang sakaling may pumutok man na ibang pandemya, mas may laban na ang Pilipinas para sa pagkontrol ng anumang nakahahawang sakit. Magiging attached agency ng Department of Health ang malilikhang Center for Disease Control and Prevention, kung saan pag-iisahin dito ang Epidemiology Bureau, Disease Emergency Management Bureau at ang Disease Prevention and Control Bureau. Sa kahalintulad na pandemya o anumang health emergency, ang CDC ng Pilipinas ang mangangasiwa sa pagbili at distribusyon ng mga kakailanganing bakuna, gamot o medical supply para sa pagresponde sa sitwasyon. Ang tanggapan ay pangungunahan ng Executive Director na itatalaga ng Pangulo ng Bansa at Undersecretary ang katumbas nitong posisyon sa kagawaran. Nakabinbin na rin sa Senado ang Senate Bill No. 2155 o ang panukalang Virology Science and Technology Institute of the Philippines Act of 2021 na mangunguna sa paglikha ng mga gamot at bakuna sa tuwing may bagong sakit na kakalat. Dahil dyan ay nagbigay suporta ang World Health Organization at Department of Health sa panukalang Center for Disease Control na naganap sa Senate hearing noong May 6. Samantala sa pinakahuling report naman po ng Octa Research Group, maaaring bumaba sa 1,900 average daily cases ang maitatala dito sa Metro Manila pagdating ng May 14. Yan po ay base sa naging pagbaba ng reproduction rate sa rehiyon at sa buong bansa. Pag-usapan po natin ang detalye niyan. Kasama po natin sina Octa Research, Dr. Butch Ong, UST Professor at UP Professor Ranjit Rai. Makakasama rin po natin ang molecular biologist, biology at theology professor sa Providence College in Rhode Island at research fellow din po ng University of Santo Tomas at Octa Research Group, Father Nicanor Austriaco. Magandang umaga po sa inyo. Good morning. Good morning. Magandang umaga.
Ah, Good morning po. Sagutin niyo na, advice niyo na lang po ako, source, kung sino ang pwedeng sumagot at kung sino pong magkakaroon pa rin po ng additional answer dun sa question. Paka-advise lang po ako. Good news nga itong sinasabi po na pagbaba ng reproduction rate dito sa Metro Manila. Ano po, ito na po ba yung ideal na dapat nating i-maintain sa ngayon? Kung sino po ang pwedeng sumagot? I can answer that, Yusek. No? Yeah. The reproduction number Ga- has gone down ever since we implemented ECQ early on, no, the previous month. No? From a 1.9 our number, we are now down at 1.67, 1.69. No? And it has been steadily declining. No? However, when we went to MECQ, the decline was slower, of course, understandable because MECQ has lesser restrictions than an ECQ lockdown. No? So having said that, no, the hospital occupancy, especially the ICU, is still at almost critical level at around 69%. As we know, the critical level is set at 70%, 70. No? But all our hospital or isolation beds, ward beds are holding on below 70%. No? So our hospitals are easing up a bit. However, the ICU is still a little full. No? But ang nakikita kasi natin ngayon na yung ating daily new count is still very high at pre-surge level. No? When we started with the surge, it was around, I think, 4,000 new cases per day. Ngayon, lumalaro tayo sa around 7,000. No? So with that, no, the positivity rate is still at a high 15%. The ideal or the sabihin natin the recommended positivity rate is only at 5%. So medyo malayo pa tayo with regards to the positivity rate. So there are a little may mga mix tayo na interpretations din dito, no. Although pababa ang ating R value, we still have our daily new count way above pa rin our pre-surge level. So we are hoping that by the end of this week or next week, sana maibaba na natin ang ating daily new count to a much more manageable level. Opo. Source, kung kayo may additional po, advice nyo lang ako. Ito po bang projected 1,900 cases per day ninyo? Sir, ito po ba ay sa NCR lang at hindi pa kasama yung extended provinces natin sa NCR Plus? And may na-report din po yung Okta kasi na mukhang may mga provinces din po na may tumataas na kaso. Ito po ba? Paano po yung nationwide? Si Dr. Butch. Dr. Butch? Okay. All right. I can answer that. No, outside Metro Manila, we do have some provinces which are areas of concern. No, we have Cagayan de Oro, Puerto Princesa, and Bacolod in Negros Occidental. So those are some areas where we are seeing a slight uptick in the number of cases. No, in the areas of Rizal naman, no, sa Calabarzon, Rizal, the ICU occupancy is still at 100%. No? So, even dun sa NCR Plus bubble natin, meron pa rin tayong mga areas na medyo kailangan pa ng konting tulong pa. No? So, outside, again, no, outside NCR Plus bubble, it's Cagayan de Oro in Misamis, no? Puerto Princesa in Palawan, and Bacolod in Negros Occidental. Opo, speaking of NCR Plus naman po, na-single out niyo po ba yung Laguna ngayon as not yet stable kumpara po sa iba pang nasa loob ng Greater Manila area? At kumusta po daw yung trend ng COVID cases ngayon sa Laguna? For Calamba, for example, in Laguna, the ICU utilization or occupancy is still at 70%. No, medyo mataas pa rin. Calamba is improving a little bit. No, kaya lang nasa mataas pa din ang kanyang hospital occupancy. So pagdating sa Rizal, sa NCR Plus bubble natin, no, it includes Rizal, medyo mataas pa din. No, hindi pa din nasa ideal level yung ICU occupancy nila. Opo, pero tama po ba na yung masasabi natin na most improved naman sa NCR Plus ay itong Bulacan, sir? That's correct, no? Sa Bulacan, nag-i-improve naman ng number of cases, no?
may mga negative changes in cases tayo, and maybe I can browse through our May 8 Okta update, no? So may mga negative changes, meaning pababa, no? In Quezon City is minus 21%, Manila minus 26, no? Makati minus 19, Parañaque minus 32. This is all in our Okta May 8 update, no? So gumaganda naman because of the ECQ and MECQ. It is going down, and it is going to have a sabihin na natin na positive outlook naman sana, no, kapag hindi ma-reverse, no. We'd like to remind everyone that the trends are still reversible, no. Hindi pa din ito when we say going down steadily, no, hindi siya definite na pababa natin. At any point in time maaaring tumaas pa rin to, but the indications in the NCR Plus bubble are generally for the past few weeks are going down. Opo, bigyan daan ko lang po yung tanong na ating kasamahan sa media, pero unahin ko na po muna si Maricel Halili bago po si Cresley na katarong. Ang tanong po ni Maricel Halili ng TV5, given the decrease on number of COVID cases, is it okay to place NCR Plus under GCQ after May 14? And how far are we from becoming an India? Kung sino po ang maaaring sumagot. So I'll start by saying na Okta research is still generally speaking, the trend is downward. The trend is downward for the whole region and NCR Plus. And this is good for all of us. But as we have also noted, the average daily attack rate is still high for many cities in the NCR. In fact, only Navotas is below the critical level. So this is something that we need to look into. Second, the positivity rate is still high at 14%. Okay, and we're hoping that in the next few days it will further improve. A third thing that we need to also look into, as Dr. Butch has also mentioned, is the fact that ICU occupancy is still quite high. So yes, we are healing. Yes, we're trending in the right direction, but we're still not yet there. So if it was purely, and we can understand, no, if government will have discussions about extending the MECQ, really because we need some more time to heal. We also need some more time for government interventions, so such as contact tracing, and of course expansion of hospital capacity, apart from testing, no, okay, and improving our own strategy and systems, no, as far as COVID-19 is concerned. We understand that we will understand that if government extends. Right now, it's that the trends are good, but we're not yet where we're supposed to be as far as managing the crisis in our region is concerned. So this is where Okta is. A part of the group is saying, all of us want, lahat tayo gusto natin mag-GCQ na. Pero yun nga, may mga indicators pa apart from R na hindi pa ganun kaganap, no, ang indication na nag-heal tayo. So mataas pa po yung average daily attack rate, and yung positivity mataas pa rin po. So very slow yung changes dito, and ang tingin ng ibang members ng grupo namin, kailangan pa ng konting panahon. Although other members are saying, I think we've achieved some level of improvement, and the trend is downward. So government can also consider a GCQ. But yun nga, we're very cautious. We would like all of these indicators to be below, no, critical levels, including ICU occupancy, including the average daily attack rate, just to sustain, no, to be able to sustain all the downward trend that we have achieved at very great sacrifice to the region and to the country in general. Opo. Father Nicanor Austraco, baka po may gusto kayong idagdag. Father Nicanor? Thank you. I just wanted to add that, the MECQ that we are in right now is actually
not the same MECQ we were in August. So if you look at the mobility numbers, we are actually much more comparable to a GCQ. So we understand, of course, that the government wishes to reopen in order to revive our economy and provide the necessary resources for those our kababayans who are hungry. But as my colleagues on Okta pointed out, we want to sustain the good trends that we have had so far. Yes, opo. Yan din po yung tanong ni Creseline Catarong ng SMN9 News. Tanong naman po ni Red Mendoza ng Manila Times para daw po kay Professor Ranjit, if papayag po ang grupo sa GCQ, ano pong modification sa GCQ ang kailangan nating enforce? Sa tingin nyo rin po ba sapat yung ginagawa ng gobyerno para palakasin ang pagbabakuna sa priority groups? Okay, so number one, we will support whatever government decides. Okay, what we're suggesting is caution. What we're suggesting is a calibrated, slow, exit strategy, so that we can sustain the trends. Now, whether it's a GCQ or an MECQ, the terms don't seem to be as accurate as we understood it last year. What we have now is a very, very flexible MECQ. To answer Red's question, context is important. We are trying to prevent the entry of these new and more contagious variants, very specifically from India. We don't know what the situation is with the sequencing as far as the 5 individuals who tested positive coming from India. So we want to await that. That's one that's one area of caution that we want to focus on. Number two, government is trying its best to roll out improvements in its COVID response. And many of these improvements will require infrastructure, the training of contact tracing workers, expansion of hospital facilities. And this will take time. This is why it might be prudent to consider an extension at this point. Of course, what we feel is important is that the industries, while if we decide to extend for a week or two, the industries that are closed down now can slowly, in a calibrated fashion, be opened up. Red, medyo nasa GCQ na tayo halos eh. If you think about it, only certain industries are closed down to prevent transmission. But these industries, if they comply with minimum public health standards, if they have the engineering to prevent transmission within their business establishments, and if their employees are vaccinated, I think we can slowly open up. The key here is to have a gradual exit, or whatever the government calls it, a gradual exit from the quarantine, so as not to reverse the trend. The trend can easily reverse, especially now that we have B117 here. We have the South African variant also here. So, it's a very, complex decision to make. But we will support government if it extends the MECQ as suggested by some of our fellows, to between 1 or 2 weeks, or if it decides to go on GCQ, but with modifications, with more strict monitoring and enforcement of minimum public health standards, not just in public areas, but also in the private sector, in for example, restaurants and malls, then we will support that. Yes, sunod pong tanong ni Red Mendoza, Source, kung sino pong pwedeng sumagot at kung meron po kayong pwede rin sabihin, advice nyo lang po ako, ina-expect po ba natin ang pagbaba pa lalo ng kaso sa mga hospital in the next few days, at ano po ang inyong assessment sa ating hospital bed capacity? Father Nick could answer that. Father Nick? Yeah. So, as my colleague Dr. Butch Ong has pointed out, hospital occupancy has been improving gradually over the last few weeks. And we expect, as the daily caseload, as the daily attack rate continues to drop, we will expect similarly, with about a 2 or 3 week delay, a drop in cases. Now, one of the challenges that the national government has faced
has actually not been the number of beds, but the number of staffing, especially nurses, to staff those beds. So one of the additional reasons we can provide for a slow, gradual reopening is to allow the national government to increase and enhance the nursing staff and the healthcare worker staff that would allow all the beds that are available to be staffed adequately at a standard of care that provides what is needed for our kababayans. So it will gradually improve over the next few weeks as long as the R is sustained. And we expect, hopefully, that by June, most, if not all, of our hospitals will have dropped below the critical levels that some of them are at this time. Thank you. Ayon po sa DO naman, kaya raw po nagkakaroon ng pagbaba sa bilang ng COVID-19 sa Metro Manila ay posibleng dahil sa bumababa rin daw po yung mga samples na tinetest ng mga laboratorio araw-araw. Ito po ay siyempre makaka-apekto sa mga data na inaaral ng inyong grupo. So ano po ang masasabi nyo dito? Kung sino po ang pwedeng sumagot, sirs? We were forewarned by Yusek Vergere about this, and in fact that's why we're very cautious. All of us, lahat tayo gusto na mag-GCQ kaso nga lang we have to get the data, we have to get a good picture. That's why we're holding off on a definitive recommendation kasi pinag-aaralan pa po namin yung datos. Pero generally speaking, week on week nasa downward trend po tayo. Now how far down, okay, we're going to ascertain that in the next few days. Pero ang importante po talaga, kung ano mo maging desisyon ng government, dapat siya calibrated po siya. Dapat po sa alang-alang niya yung pag-roll out ng mga improvements doon sa COVID response at sa testing, sa contact tracing. Marami tayong hinire na bagong contact tracers, nasa training pa sila. Hindi pa lahat na ilalabas, naro-roll out lahat ng plano tungkol diyan, lalo sa app, Number 3 yung pag-expand ng hospital capacity natin. Ang importante rin tingnan natin yung attack rate po. Yun yung titingnan natin na kung bumababa. Nasa critical po ang maraming lugar sa NCR+. So, yun ang pinapanood namin, tinitingnan namin ng mabuti. At aware po kami na may hindi lahat nakakapag-submit, at nasabihan kami this morning po ni Yusek ng DOH, na ito ang sitwasyon. Ganun pa man, ang tuloy-tuloy pa dapat kung gusto natin ma-sustain yung ating downward trend, malaki ang role ng ating mga kababayan. Dapat tuloy-tuloy pa rin yung ingat. Mas lalo pa tayo mag-ingat ngayon. Tuloy-tuloy yung pagsunod sa minimum public health standards, yung pagsuot ng face shield, face mask, yung layo-layo natin at paghugas ng kamay. Importante yun. Ngayon MECQ, dahil nga medyo maluwag yung MECQ natin, nakikita natin nagkukumpulan, yung mga kababayan natin nagpapabaya at nagkukumpiyansa, yung may mga ilan tayo mga kababayan na ganyan na ang pananaw. Dapat tanggalin natin sa pag-iisip natin yan. Nakita na natin yung nangyaring last surge, marami namatay. At totoong-totoo ang COVID po. So kailangan kung gusto natin mag-sustain at maka-exit dito sa MECQ at mabuksan ang ekonomiya para hindi lang tayo may buhay, may kabuhayan pa tayo, kailangan magtulong-tulungan po tayo. Dapat tuloy-tuloy pa rin yung pag-ingat natin. Hindi namin gusto yung nangyari sa Caloocan talagang nagpapabaya yung iba nating kababayan. Hindi talaga dapat at this time yun kasi hindi pa tayo nakaka-exit na mabuti dito sa surge na to. So yan, at of course ang panawagan namin, tuloy-tuloy dapat ang pagbabakuna. Kung pwede na kayo magpabakuna, kasama kayo sa A1, A2 at A3 ay magpabakuna na po kayo sa lalong madaling panahon. So, yung mga ganyang hakbang, makakatulong tayo para ma-exit dito sa MECQ at magkaroon tayo ng laya as far as the economy is concerned. So, yun yung panawagan namin sa Okta, dagdagan natin pag-iingat natin. Opo. Para naman po kay Father Nicanor, kayo po ba daw ay pabor sa binagong quarantine guidelines sa mga incoming passengers mula po sa ibang bansa? Yes, so I arrived last night in the Philippines and I just started my 10-day quarantine. And I am aware that, the quarantine levels were increased from 7 days to 10 days. And I will be here in the hotel in Makati for 10 days. But I am very supportive
of this change in the quarantine because we have to protect ourselves from the Indian variant, the B1617, because what we have noticed is that in the last year and a half, every time there's a new variant, we have a surge. And so we have to protect ourselves. And the best way to protect ourselves from these new variants is to have as tight a quarantine border as possible. And the data shows that a 10-day quarantine will decrease the risk to less than 1% of transmission. So even though I'm fully vaccinated, I have received the Moderna vaccine, I completely consent to the quarantine procedures because, again, we have to protect our country, and we have to protect our country from the Indian variant that, as we can see now in the United Kingdom, is quite transmissible and would cause another surge if it entered the Philippines. Tanong naman po ni Jason na rubriko ng SMNI News, kailan po mararamdaman yung pagbaba daw ng COVID-19 cases not because of the ECQ and MECQ implementation but because of the vaccine na itinurok sa ilang mga residente na po? So I can answer that. For the data from Israel and from the United Kingdom now and from the United States basically show that we have to vaccinate at least 45 to 50% of a population to see the effect. Which means that here in the NCR, we would have to vaccinate about 6 million people of our 12 million people here before we see a substantial effect on the number of cases. So hopefully, if the government's vaccine strategy and vaccine campaign, we hopefully will begin to see this probably in the third or fourth quarter of this year. Sunod pong tanong niya, do you think dapat daw pong unahin yung pagbabakuna dito sa Metro Manila before yung other areas since Metro Manila is the epicenter of the pandemic kung saan kalahati sa COVID-19 cases sa Pilipinas ay nandito daw po at 1/3 sa economic activity ng buong bansa ay nakatuon sa Kalakhang, Maynila? So I too will answer that. So in fact, this week, Okta will release our modeling data that supports the claim that we should focus our vaccination strategy on the NCR in order to accelerate the healing that we have, as well as to decrease the total number of cases, the total cases in the country. So we hopefully will release that manuscript with the data later this week. Opo. Mula pa rin po sa SMNI News Online, ayon daw po sa isang alkalde, dapat sa priority list ng government, sinunod na bakunahan ay ang mga economic frontliners o mga nagtatrabaho sa labas ng kanilang mga bahay after the healthcare workers. This if the government is really concerned with the economy without compromising the health of every Filipinos. What's your take on this? I'll answer that. No, I think we are in total support of full vaccination of our adult population. No, kung meron lang talagang supply, talagang suportado namin talaga na mabakunahan pati yung mga economic frontliners natin. Pero right now po, dahil kung may problema tayo sa supply, kaya may priority listing. So sang-ayon kami sa priority listing po ng DOH na by risk category. No, so una yung healthcare workers natin. Una yung mga matatanda natin sa lipunan na may mga at saka yung may comorbidities. Pero ganun pa man, yun nga, pinag-uusapan na ng OCTA, January pa lang pinag-uusapan na ng OCTA na baka meron tayong pwedeng i-tweak sa strategy natin aside from yung priority listing, no, magkaroon tayo ng regional approach dahil yung concentration po ng kaso dito nga ho sa NCR Plus, sa mga lugar ng Bulacan rin, Rizal. Okay, and so we were thinking baka this might be a way to slow down the epidemic in the country and then quicken yung pagbukas ng ating ekonomiya. And so yun ang suggestion ng OCTA since January kami unang nagsalita tungkol dito na yung regional approach. Yung nga lang, naglalabas kami ng mga modelo. So may modelong ilalabas po si Professor David, may modelong ilalabas po yung grupo ni Professor Austriaco. Ang sumatotol ito, lahat pa rin ho ay babakunahan ho. Yung nga lang, mauuna ang NCR. Lahat ng healthcare workers dapat mabakunahan bago ma-implement itong model namin. So may assumptions po siya.
At pangatlo ho, tuloy-tuloy pa rin ang pagbabakuna ng buong bansa. Yun nga lang, ang herd ipa-prioritize muna doon sa mga lugar na napakarami ho ng kaso. And hopefully, marinig rin ng ating mga government officials itong plano na to and makapag-recalibrate tayo. Lahat pa rin ho babakunahan. Yung buong bansa pa rin ho babakunahan pa rin. Pero yung nga lang, uunahin muna dito sa mga lugar gaya ng NCR Plus na napakarami ng kaso ho. At ang NCR ho, napakalaki ng impact sa ekonomiya. Kung bukas to, malaki ang impact nito sa buhay at kabuhayan ho. So, yun nga, we have limited vaccines. Let's see how we can strategically reallocate them to have the maximum effect as far as jump-starting our economy is concerned, apart from protecting our citizens po. So yun ay suggestion, dadaan po ito sa IATF. So ang dami pong dadaanan nito. Ito ay proposal lang ng OCTA po. Opo. For Father Austriaco, kumusta na po daw yung dinidevelop niyong oral vaccine panlaban sa COVID-19? So thank you for that question po. We are still working on that, on the vaccine. And so I had to return to the Philippines because of the surge. But my students are completing the research that we have in the US. And as soon as our vaccine is producing the spike protein, I'm back here in the Philippines to begin the plans to start the testing at UST, because we have to set up the laboratory at UST, we have to get our supplies, we have to get our mice. So I'm here to begin planning for the next step. Okay, kami po ay nagpapasalamat sa inyong grupo at sa inyong panahon dito sa public briefing. Dr. Butch Ong, Professor Ranjit Rai at Father Nicanor Austriaco mula po sa OCTA Research Group. Maraming salamat po. Salamat po. Salamat. Samantala, silipin naman natin ang pinakahuling sitwasyon ng COVID-19 sa bansa. Muling nadagdagan ang bilang ng mga naka-recover mula sa sakit. 1,022,224 naman ang lahat ng mga gumaling matapos itong madagdagan ng 9,197 kahapon. Ang total recoveries na yan ay nasa 92.8% ng total cases sa bansa na ngayon po ay nasa 1,101,990. Kasama na po dyan ang 7,174 na katao ng mga bagong nahawahan ng sakit. Higit sa 200 naman po ang binawian ng buhay, kaya ang sumatotal po ay 18,472 deaths. 61,294 naman po ang nananatiling aktibong kaso ng COVID-19 sa bansa. Update naman po sa ating vaccination program, umabot na sa 2,395,494 ang doses ng mga bakunang na ipamahagi na sa buong bansa as of PA 2021. 1,508,146 dito ang para sa mga medical frontliners. Sa Metro Manila naman po, 910,563 doses naman po ang naibigay sa mga priority sector. Pangalawa naman po ang Pilipinas sa may pinakamaraming doses ng bakuna na naito buong ASEAN region. Sa ibang balita naman po, madaling araw nung Sabado, May 8, umatake ang mga armadong rebelde sa bayan ng Dato Pagla sa lalawigan ng Maguindanao. 6 na oras matapos ang pag-atake, agad naman silang nagpulasan dahil na rin sa mabilis sa pag-aksyon ng ating mga sundalo. Makibalita tayo sa mga pinakahuling sitwasyon ngayon sa Maguindanao. Makakausap po natin ang commander ng JTF Central at 6th Infantry Division, Major General Juvimax Uy. Good morning po, sir. Good morning, Ma'am Rocky, and good morning sa inyong mga televiewers sa inyong programa. Opo. Commander, pwede po bang pakilarawan sa amin yung mga pangyayari ng umagang yon? Ang sabi po kasi ng tagapagsalita ng BIFF, sila raw po ay nagpapahinga at bibili lang sana ng pagkain sa palengke nang dumating ang mga sundalo at militar dahil ang militar daw po ang naunang nagpaputok. Ito po ba ay totoo? Ma'am Rocky, there is an ongoing offensive operations against the local terrorist group. Ito po ay ang BIFF at saka Dawla Islamia
More than 2 months na po natin ginagawa ito dahil ito ay direktiba ng ating Pangulo, si President Rodrigo Roa Duterte, na wakasan ang problema ng terorismo, lalong-lalo na rito sa Maguindanao sa panahon ng kanyang termino. So ang ginagawa po natin ay tuloy-tuloy yung ating operations. Ang pangyayari po noong May 8 ng umaga sa bayan ng Dato Paglas, Maguindanao, ay offshoot po iyon na sila ay umalis doon sa infamous SPMS box sa Maguindanao. Ito po ay pinagkalooban ng 4 na bayan ng Maguindanao na kung ito po ay nasa loob ng marshland. Pagpunta nila sa Dato Paglas, sa katunayan po merong offensive operation, military operation na ginaganap yung buong GTF Central at 6ID sa bayan ng Dato Paglas. Nung sila po ay paalis, dumaan sila sa bayan ng Dato Paglas. Hindi po totoo na meron silang na-hostage taking na nangyari. Merong walang namatay na sibilyan, walang property na na-damage sa bayan ng Dato Paglas. Ito po ay kasama sa ating offensive operations na wakasan yung problema ng terorismo dito sa buong Maguindanao, lalong-lalo na sa buong Mindanao, ayon sa direktiba ng ating Pangulo. Opo, pero General, kayo po ba ay nagkaroon talaga ng intel report na gagawin po ito ng BIFF sa Dato Paglas? Nang makita ng merong report ng mga sibilyan na may presence ng BIFF sa Dato Paglas, agad-agad po tayong nag-conduct ng military offensive operations para ma-neutralize itong mga grupo na to. So ang pangyayaring yon ay may report ang ating mga civilian population dahil ayaw na rin po nila sa mga grupo ng terorista. Sa katunayan po, ang buong Maguindanao dineclare na persona non grata ang BIFF. Opo, General, alam niyo naman po na talagang hindi pa nawawala sa isipan ng maraming Pilipino yung nangyari sa Marawi City. At ito nga po ay may nagtangka na namang mangyari ito sa bahagi dito sa Maguindanao. So, ano po ang nakikita ninyong agenda pakay ng nais gawin ng naturang grupong ito? Ma'am Rocky, ang BIFF ay trying to project its strength na ganun pa sila kalakas. Ang grupong ito ay in a very manageable situation. Ang isa lang po nilang ginagawang taktika ay ang tinatawag naming irregular warfare, ang paggagamit ng bomba na ang ng improvised explosive device na ang commonly tinatawag ay bomba, na ang tinatarget po ay hindi lang military kundi ang tinatarget ay civilian population at saka civilian communities. Opo, yan nga po yung sinasabi nyo, civilian communities. Kabutihan palad po, walang nasawing civilian po sa naging enkwentro. Pero panigurado lang po na siyempre nag-iwan po yan ng malaking takot at trauma dito po sa ating mga kababayan sa Dato Paglas. So ginawa kasi silang human shield ng mga terorista. So kumusta na po sila ngayon at ang iba pang residente doon at gaano po paninigurado na hindi na po mauulit yung sitwasyon na ito? Ang inyong armed forces ay palaging ginagampanan ng aming tungkulin ang aming pag-protect sa mga civilian communities at lalong-lalo na yung mga civilians nating mga kababayan. Pinapaalam po namin sa aming kababayan ayon sa direktiba ng ating Pangulo sa utos ng aming Chief of Staff si Jal Subihana na kailangan naming wakasan itong terorismo. Ang mga tao sa bayan ng Dato Paglas ay normal na po ang situation simula pa nung Sabado. Hindi po tumagal yung sinasabi nila na nakuha nila yung bayan ng Dato Paglas, lalong-lalo na yung market. Umabot lang po ito ng mga 15 minutes, sila ay nagpaputok pataas habang sila ay paalis sa bayan ng Dato Paglas. Opo, pero gaano po daw kalayo mula sa palengke yung mga natagpuan yung improvised explosive devices? Sa palagay niyo po ba ay talagang may intensyon talaga silang gawing pasabugin itong palengke? Ma'am Rocky, sa nakikita namin, hindi lahat improvised explosive devices. Isa lang po ang nakita, ang iniwan nila ay mga unexploded ordnance na kung saan ay hindi po yun buo na IED nang makita ng ating mga sundalo.
Sa mabilis na pag-responde at saka pag-trabaho ng ating mga sundalo, hindi sila tumagal sa lugar na yon, umalis sila kaagad-agad, Ma'am Rocky. Pero yung nakita po ng mga sundalo doon na sinabi nyo nga hindi po lahat ay improvised explosive. Ito po ba ay talagang magre-resulta ng malaking pinsala or magiging mas harmful po sa tao? Hindi po, Ma'am Rocky, ang nakita lang po ay isang improvised explosive device na iniwan nila sa daanan kung saan ay nung sila ay paalis para hindi sila masundan ng mga sundalo doon sa daanan na yon. Pero may ginagamit tayong taktika na hindi dinaanan yon. Kaya na-clear po yan natin kaagad-agad. Opo. Ulitin lang natin, General, sa palagay nyo, gaano po kalaki na yung pwersa ng BIFF at ito po ba ay saang mga lugar nakakalat sa Mindanao at kakayanin pa po ba talaga nitong maghasik pa rin ng gulo sa ilang bahagi ng Mindanao? Ang Rocky, dito sa Maguindanao is less than 200 po yung estimate namin sa BIFF at saka Dawla Islamia. Pero iba po kasi ang Maguindanao, complex po ang problema natin sa terorismo. Ang ibig sabihin ng complex is kaya sila nagsusurvive because of family ties. Yan po ang ina-address natin kasama yung ating mga stakeholders na dapat kung nag-declare sila na persona non grata, kasama na yung ibang pananaw nila sa kanilang bayan, lalong-lalo na kanilang mga religious leaders. Kaya po ito ina-address ng provincial government ng Maguindanao, ng mga mayors, para po ito ay matigil na at saka wala nang sumasapi sa grupo ng BIFF. Kasama na po yung leadership ng Bangsamoro Autonomous Region na mga dati po ay membro ng MILF. Opo, nagpapatuloy po ba yung pursuit operations laban dito sa BIFF? Ano daw po yung kasunod na gagawin na ninyo sa lugar para nga siguraduhin ay hindi na talaga mangyayari ito o makakapasok muli ang BIFF at magpapalabas po ba ng mas mahigpit na seguridad o yung heightened security sa Dato Paglas at sa mga maging po sa mga kalapit bayan nito? Ma'am Rocky, kasama yung inyong mga sundalo, yung inyong armed forces, kasama po yung aming kasamang security forces, yung Philippine National Police. Kasama, sinisigurado po namin na papaigting ang seguridad ng Maguindanao. Kasama po yung aming mga stakeholders, napakalaki po ng role dito ng provincial governor, si Governor Mariam Magundadato, ang lahat ng mga mayors ng Maguindanao, lahat na local leaders. Malaki po ang ginagampanan nila para sa seguridad ng komunidad, ng kanilang bayan at saka ng buong Maguindanao. Kami po ay nagpapasalamat sa inyong pagpapaunlak sa aming ngayong umaga, General, at sa patuloy niyo rin po ang pangangalaga ng ating seguridad. Major General Juvimax Uy, ingat po tayo, sir. Ma'am, maraming salamat sa inyo at maraming salamat sa inyong televiewers. Maraming salamat po. Good morning. Samantala, nasa 1,934 na pamilya po ang tinatayang naapektuhan na naging enkwentro sa pagitan ng 6th Infantry Division at ng mga miyembro ng Bangsamoro Islamic Freedom Fighters noong Sabado. Kasalukuyan po nanunuluyan sa iba't ibang evacuation center sa mga apektadong residente habang nagsasagawa naman ng assessment ang Ministry of Social Services and Development kasama po ang mga lokal na pamahalaan ng Dato Paglas, Buluan at Pandag sa Maguindanao. Samantala, isang ginang mula sa Biliran po ang tinutulungang maoperahan sa pamamagitan ng Malasakit Center para tanggalin ang mga bukol na matagal na niyang pinapasaan simula pa ng kanyang pagkabata. Panoorin po natin ito. Bagong silang pa lang si Riby, napansin na ng kanyang mga magulang ang maliit na bukol sa kanyang pisngi. Nung bata pa, nung pinanganak ako, dito na po daw to, sabi ng nanay ko. Hanggang lumaki daw ako, lumalaki daw po siya. Patuloy na lumalaki ang tumutubong bukol na mistulang balat sa kanyang pisngi na umabot na hanggang sa balikat at likod na literal na naging pasanin na niya. Kasi na-problema po siya yung paglalakad niya, yung mga gawaing bahay niya, saka hindi na rin siya makasikaso sa mga anak niya.
Dahil sa sobrang bigat na po ng dinadala niya. Naging viral din sa social media ang kondisyon ni Riby na kung tawagin ay neurofibromatosis. Ipinarating ni Governor Jerry Espina ng Biliran Province ang kondisyon ni Riby sa tanggapan ni Senador Bongo. Agad namang tumulong si Go at pumagitna para maasikaso at maisagawang operasyon ni Riby sa Philippine General Hospital sa Maynila na sumailalim sa 2 surgical operation. Tapos kay Senator Bongo po, pasalamat po ako dahil inendoso niya po ako sa PGH Hospital para maoperahan ako. Maraming salamat sa inyo. Sa sobrang tuwa ko po. Yun nga sinabi na, tears of joy. Papasalamat po ako sa successful na operasyon po. Hindi na natanggal ang lahat ng tumubong bukol dahil batay sa paliwanag ng mga doktor kay Riby, may mga ugat na dito na konektado sa kanyang utak. Para kay Senador Go, inspirasyon ang lakas ng loob at katatagang ipinakita ni Riby sa kabila ng mga pinagdadaanan niya sa buhay. Hindi lamang sa tulad niyang may pinagdadaan ng medical condition, kundi pati sa lahat na dumaranas ng takot at walang kasiguruhan dahil sa pandemya. Malaki rin ang naitulong na malasakit center sa PGH para sa mga medical at hospital expenses ng operasyon ni Riby, kung saan nasa 1 buwan din ang pamamalagi nito sa ospital. Si Senador Go ang pangunahing may akda ng Malasakit Centers Act of 2019, kung saan sa ngayon abot na sa 108 ang kabuang bilang sa buong bansa. Ang Malasakit Center ay one-stop shop para sa mga medical assistance na kakailanganin ng mga mauospital na hirap sa panggastos at pagpapagamot. Pinakahuling na idagdag ang Malasakit Center sa Conner District Hospital sa Conner, Apayao at ang Luis Hora Memorial Regional Hospital sa Bauco Mountain Province. Sa mga susunod na araw ay mayroon na namang bubuksang Malasakit Center sa Sultan Kudarat, Maguindanao at Kidapawan City sa Cotabato. Ang Malasakit Center para po sa poor and indigent patients, basta Pilipino ka po, qualified ka po sa Malasakit Center. Sa inyo po yan, walang pinipili ang Malasakit Center. Natulungan naman po makauwi sa Bicol ang isa nating kababayan na matagal ng street dweller sa Maynila sa pamamagitan ng Balik Probinsya Bagong Pag-asa program mula sa pagpapaswab test hanggang sa pagkakaroon ng livelihood program sa probinsya ay ipinakaloob sa kanya ng pamahalaan. Narito po ang report. Mahigit 3 dekada ng laman ng lansangan sa Metro Manila si Potensyana Lani Rapiña na tubong Naga City. Kung maaari lang po ako ng tulong sa inyo, Senador Bongo, na makauwi ng Bicol. Araw din na lang mamumuhay. Sa kalyeng ito natuntun ng staff ng tanggapan ni Senador Bongo si Lani, mag-isang nabubuhay at palipat-lipat ng kalye na mapupwestuhan. Labis na naghirap ngayong pandemya. Gusto na po ako tumanda. Gusto ko na makauwi ng probinsya. Gusto ko sa pumuwi. Sana po, matulungan niyo po ako. Sana bago ako bawian ng buhay, makita ko yung mga kapatid ko. Agad namang umaksyon si Senador Christopher Bongo na naging instrumento para makapiling na ni Lani ang kanyang kapatid sa probinsya. Tutulungan namin kayo. Mahirap dyan ko sa bangketa ka lang. Papauwiin ka namin ng Naga. Tutulungan ka namin, ay huwag ka mag-alala. Kaya naman, natupad na ang pangarap ni Lani na makauwi. Mula sa DSWD Main Office sa Quezon City, nagpaswab siya para matiyak na negatibo siya sa COVID-19. Nanuluyan muna siya sa isang housing shelter ng NHA at saka nakabiyahe ng pauwi ng Naga. Personal pa niyang nakausap ang senador sa telepono. Sisiguraduhin namin makarating ka doon sa probinsya ninyo. Mas maganda doon sa probinsya natin, ay kasi andun yung mga kamag-anak natin. Yung nasa Manila ka, medyo mahirap, delikado, walang mag-asikaso sa'yo. Pero sisiguraduhin natin, ay na mapapaswab ka muna. Tutulungan ka rin namin, ay ng bagong hanap buhay. Bago umuwi, pinabaunan siya ng financial assistance ng DSWD Central Office. Pagdating sa Naga City, inabot sa kanya ang pang-livelihood program at karagdagang pinansyal na tulong mula sa tanggapan ni Senador Go. Inaasikaso na rin ang pabahay niya mula sa National Housing Authority. Ang Balik Probinsya Bagong Pag-asa program ng Duterte Administration ay layuning mabigyan ng pag-asa ang mga kwalipikadong nakikipagsapalaran sa Metro Manila na makauwi sa kanilang probinsya para makapagsimula ng panibagong buhay gamit ang tulong ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Sa lahat ng tumulong, pati kay Senador Bongo,
Maraming pong salamat sa inyong lahat. Hindi na ako babalik. Sinusumpa ko. Okay. Sa ika-107 na Malasakit Center binuksan sa Mountain Province, nakatutok dyan si Jordan Campana. Magandang araw, Yusuf Rafi. Binuksan na nga ang ika-107 na Malasakit Center sa Luis Ora Memorial Regional Hospital sa Pauco Mountain Province noong Biyernes. Okay, babalikan ka namin, Jordan Campana. Puntahan muna natin ang mga balitang nakalap ng Philippine Broadcasting Service sa iba't ibang lalawigan. Ihahatid dyan ni John Mogol ng PBS Radyo Pilipinas. Maraming salamat at magandang tanghali, Yusek Rocky, sa ating mga balita sa Ilocos Region. Aabot sa 2.6 milyon pisong tulong pinansyal ang tinanggap ng mahigit 500 displaced OFWs mula sa iba't ibang bayan sa Pangasinan sa pagpapatuloy ng tulong pangkabuhayan sa OFW project ng pamahalaang panlalawigan mula Tayug, Pangasinan. Magbabalita si Mildred Coquia. COVID Radio. Hashtag Laging Handa Radyo Pilipinas Special Coverage. Sa pagpapatuloy ng tulong pangkabuhayan sa OFW project sa ilalim ng Abig Pangasinan Recovery Program ng pamahalaang panlalawigan, umabot na sa 525 OFW na nawala ng trabaho at napauwi sa probinsya ang tumanggap ng ayudang pinansyal upang makapag-umpisa ng kani-kanilang hanap buhay. Ang mga benepisyaryo ay tumanggap ng tig 5,000 pesos mula sa lalawigan. Sila ay dumaan sa validation ng LGU ayon sa 3 kriteria: cause of repatriation, years of service abroad, at economic situation. Sumailalim din ang mga benepisyaryo sa isang financial management training bilang gabay sa pagnenegosyo na pinangunahan ng Provincial Population Cooperative Livelihood Development Office. Nabigyan ang mga OFW mula sa 21 bayan sa lalawigan, kabilang ang Agno, Alcala, Balungao, Mangaldan, Natividad, Santa Barbara, Infanta, Sison, Aguilar, Binmale, Anda, Santa Maria, Malasiki, Alaminos, Lingayen, Asingan, Rosales, Basista, Burgos at Suwal. Manipod Tayug, Pangasinan, Marimildred Estrada Coquia, Radyo Pilipinas. Samantala sa Agusan del Sur, mga senior citizen na nagpabakuna laban sa COVID-19 ang makakatanggap ng pinansyal na ayuda mula sa lokal na pamahalaan ng bayan ng Loreto. Mula Butuan, narito ang balita ni May Diaz. COVID Radio. Hashtag Laging Handa Radyo Pilipinas Special Coverage. Mahigit ng 100 senior citizen sa Loreto, Agusan del Sur ang nagpabakuna laban sa COVID-19. Sinimulan ang vaccination rollout nitong May 6 sa poblasyon covered court kung saan dumalo si Loreto Mayor Lorefe Magadan Otaza bilang suporta sa mga matatandang nag-edad 60 pataas. Pinangakuan niya ang mga nagpabakunang senior citizen na makatatanggap sila ng 5,000 piso kung sakaling magkasakit at maospital bilang tulong sa mga gastusin sa pagpapagamot. Kailangan lamang na may maipapakitang valid ID at referral mula sa doktor na sila nabakunahan na kontra COVID-19. Aminado si Otaza na siya mismo ang naghihikayat sa mga matatanda sa pagpapabakuna dahil naniniwala siyang makabubuti ito sa kanilang kalagayan laban sa COVID-19. Gikan sa Butuan City, Kinisimi, Diez para sa Radyo Pilipinas. Yusek Rocky, yan ang ilang balita sa ating mga lalawigan mula po rito sa PBS Radyo Pilipinas. Ako si John Mogol. Balik tayo sa studio. Maraming salamat sa iyo, John Mogol ng PBS Radyo Pilipinas. Samantala, Davao City LGU ipatutupad ng uniform guidelines to regulate entry and exit in Region 11 simula May 14. Ang buong detalye hatid ni Regine Lanusa. Yes, Yusek Rocky, simula May 14 na ipapatupad na ng lokal na pamahalaan ng Davao City ang uniform guidelines to regulate entry and exit in regional border of Region 11.
Ang nasabing hakbang ay base pa rin sa Resolution number 1 ng RTF, kung saan nare-require na ang mga individual na hindi importante ang sadya sa rehiyon na magpresenta ng 72 hours negative RT-PCR test result. Para naman sa tourism purpose, maliban sa swab test result, kailangan ding magpresenta ng booking at iba pang kinakailangang dokumento. Dahil dito, naghahanda na ngayon ang Davao City Police Office dahil ang border sa Marilog District ay siyang entry points ng mga individual na galing sa Region 10 papasok sa Davao Region. Ayon sa DCPO, meron ng existing na checkpoint sa lugar para sa seguridad ng dumadaan, pero dahil sa nasabing kautusan ay gagamitin na rin ito bilang border control points. Strikto ang kanilang ipapatupad na pagbabantay dahil inaasahan na nila na maraming individual ang magtatangkang mameke ng swab test result. Yusek Rocky, gayon pa man, pinaalalahanan na ng DCPO ang mga individual na susubok nito na may ordinansa ang Davao City para rito, kaya naman siguradong masasampahan talaga sila ng kaso. At yan muna ang pinakahuling update mula dito sa PTV Davao. Regina Lanuza para sa Bayan. Maraming salamat sa iyo, Regine Lanusa ng PTV Davao. Maraming salamat din po sa ating mga partner agency para sa kanilang suporta sa ating programa at maging ang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. At dito po nagtatapos ang ating programa sa araw na ito. Ako po ang inyong lingkod, Yusek Rocky Ignacio mula sa PCOO. Hanggang bukas pong muli dito sa Public Briefing #LagingHandaPH. Kaya natin to. Kaya natin. Pisikal na interaksyon.